Good evening mga ma'am! So, nandito tayo ngayon sa tindahan ni Madam Donna. Madam, magandang gabi po. So, nangungutang kami ng gaya na ipangako ni Brenda kay Nanay Conching, yung regalo niya, maliban doon sa cash na binigay ni Brenda, meron din siyang matatanggap na Sack of rice. half sack of rice. Bigas. Half of bo. Ayun. Ayun, 25. Ano? 25 ba yun? Kilos. Yan. Sige, alik ka. Ako na lang. Mabigat ba yun? Malayo eh. Ha? Bye! Salamat! Thank you. Mabugat ba? 20 kilos. Pero pagdating ko dyan sa wala na. Wow. Try natin. Ito pala siya. So, tawag muna ako na magbubuhat. Akala ko yung nakaganito lang ba? Ganito pala. Sige, atin natin kay Nanay Conching. Yan. So, nandito tayo ngayon sa kalye sa labas. At dito, matatanaw mo dito yung bahay nila Mama Sita and Papa June. Diba? Ang liwanag. Yan, papasok tayo dito sa compound. Puntahan natin sila. Mangangamusta rin tayo. Yan. Kasi ihatid natin yung regalo para kay Nanay Conching. Andiyan na yung mag-asawa. Tingnan nyo. Ano nangyayari sa mag-asawa? Gusto ko makikain. Kaya tayo, Ma'am Shik. Hindi na ako nakapunta. Oo nga, masama ka. Ikaw, okay ka na? Okay naman, pero Ang sabi ko. masyadong pagod. Kasi iba, yung my day mo. Murag, pagod na pagod ka na. Ayan. Maibog ko lang akong koko ba? Okay, yun lang. Kaya tayo, Ma'am Shik. Sige po, ayun, kumakain na yung mag-asawa. Ang tari naman nito. Sa labas, kitang kita yung bahay niyo. Sa liwanag. Hi, kuya! Ayan na, di ba? Medyo magulo pa kasi may mga inaayos pa yung mga gamit. Kain. Sige. Ayan. Silipin lang natin yung kanilang bahay. Kung ano yung mga natapos. Ayan. So, okay na yung kanilang kitchen. Ayan na. Ayan. Kanilang lababo. Dito yung kanilang abuhan at yung CR. At ang kanilang room. Ayan na, napinturahan na. Clear na siya. Ayan. Andiyan na si Parch. Ha? Ayan na yung kumpare ko. Tingnan natin, may isitahin natin. Tingnan natin si Nanay Conching. Dito muna tayo. Ayo! Basta! Ha? Ayo! Mga ayo! Basta! Gwapo na rin, simple. Mukhang paalis ka na. Sili. Ano yan? Bigay sila sili. But, ang gusto ko kamusta inyo, kumari. Kamusta yung unang gabi? Ay! Bless! Uy! Ha? Sino to? Sino yan? Sino to? Sino to? Papa? Andito na, Papa? Andito na yung kamukha mo? Ay, dyan na yung kamukha mo eh. Ha? Terus tanaw? Anong oo? Ang sa ito bag? Okay, good job. Kain ba? Kain Ha? na. May inino ako. Ay, Kinilaw! Manang na kinilaw! Ang inaalala ko ikaw, Mars. Bakit? Siyempre, unang gabi. Sus, nag-inom ka, Pards? Ha? Nag-inom ka? Bakit?
Hindi kasi syempre nagsumba to. Hindi, walang circuit. Dalawang, Ha? 2 weeks na. Pisto. Bakit ka ba Jesus naman? Di ba sabi ko sa'yo, I wish you one more baby this year. Maawa ka naman Ha? sa akin, Mars. Grabe ka naman, eh. Oh, okay na yan. Para, di ba may manika na ikaw na? Okay na yan, graba baka tumbay rin. Buo na. Nak, you want baby girl, baby boy? No. Karo. Ha? Karo. Uli pa si Papang? Okay, sige. Ha? Mukhang gymnastic na siya paglaki. Sakit. Di ba? Sakit. Mag-gymnast. Mother! Oh. Mami, tao. Tao ba to? Oh. Alina. Kala ko unggoy. Baby boy. Nay! Say, uy. Nanay Kunching! William nang uy. Uy, di ka? Oh. Regalo sa imo ha. Ni Brenda. Pa-birthday daw sa'yo. Kanang bugas. Ah. Ano sabi mo kay kay Langgong? Unsay? Salamat. Sa bugas. Yung imong vitamins daw, ma. Vitamins daw ni nanay. Ay, Mars. Kanang vitamins ni nanay. Kanang vitamins ba? Spirulina. Kanang pills ba? Mag-pills ka daw ba, nay? Ayaw na mag-pills. Naka na yung bigas. Happy birthday! Belated happy birthday! Diba, no? Salamat, Gong. Salamat Gong sa Bugal. Yes! Na! Chada! Soon! imo ni. Kayo din. Asa na palit? Ini Darcy! Oh, ana. Chada naman. Ma, ang maganda doon yung kanang pula. Naalala kita. Oo. Oo. Okay, okay. Dili, parang ganun. Di ba? Guwapa. Ay, auntie! Ang bigas na bigay po ni Brenda. Oh, salamat. Pa-birthday daw kay nanay. Salamat. Happy birthday! Nakakay bugas. Sudan. Now, Alakart. Ha? Palisa na naman alakart. Ikaw na amoy Sudan. Sudan. Ha? Alakart. A la carte. Oh. Siyempre, birthday ni mo. Tama na amoy Sudan. Birthday. Ha? Iyaw lang kami sa para bugal. siya belated happy birthday. Oh. Wala mo sa rin birthday ni mo, taga ano lang kabugas. Tsaka, nagbigyan ata siya ng 1,000. Oo. Oo. Ito, pa-birthday ko sa imuha din, oh. Happy birthday! Sa imo yan. Ay, salamat. Malinaw, bigla yung mata. Kapalit kami. Hindi, bibigay. Iba yung ibibigay ni nanay sa'yo. Ay, ni mama na, vitamins. Happy birthday! Mali, parang ang linaw ng mata mo bigla na yan. I love you! Happy birthday! Anong ulam? Ay! Hala, nakakaiyak naman yan. Lalo na pagka naano mo na siya nag-pray. Ha? Di ka dumating. Mag-pray ka na. Good job! Nag-pray si ate. Ayan. Ay, mag-picture muna. O sige na, mag-enjoy muna kayo sa dinner. O sige na, mamaya na yung mga yaya later na daw. Diba, boss? Dusog-lusog mo, boss ah.